Aries, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for June 10 to 16, 2024. If you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment kung paano makakapag-book for a reading. Okay, so let's see Aries what's coming to you ngayon week na ito, June 10 to 16. What is your overall energy? The king of pentacles. Wow. So, you are focused on your stability, your finances, your career. Pwede merong celebration sa trabaho. It's like meron kang na-achieve na goal or task sa trabaho mo. Mm -mm. Can be a promotion rin for some of you sa career, sa trabaho. Or nakikita mo na mas umuundad na yung situation mo ngayon. Nakikita mo na yung resulta ng efforts mo sa career mo. You have the four of wands as your challenge. Pwedeng magkaroon ng challenging situation within the family. Ah, uh, pwedeng magkaroon ng conflict, misunderstanding. Ah, uh, also if you are in a relationship with someone, if you are married, so pwedeng meron kasing mga plano kayo na maaring hindi matuloy na pwedeng maging dahilan ng conflict, pag-aaway. So, kailangan lang dyan pag-usapan, no, para mas magkaintindihan. Let's see your opportunity. Your opportunity is the page of wands. You have the opportunity to explore a new uh, career or a new path. Pwedeng meron ka ngayong bagong uh, gustong subukan na hobby. no? Ibig sabihin is uh, libangan. Oo, bawa gusto mong mag-try mag-aral mag or mag-swimming or anything that will excite you. No? So you are ready to go on an adventure. Some of you may also experience yung mga hindi planadong travels na natutuloy talaga kasi yung iba. Kadalasan kapag plano hindi natutuloy. Mas natutuloy yung biglaan. Oo. Mas exciting kasi yun, di ba? Let's see your blessing. What is the blessing you have the Queen of Swords. So as a blessing, I see this as a protection. Maaring you will be protected from people na, uh, you know, they people na nagsisend ng negative energies around you. And another blessing is, marirealize mo to the moment na uh, i-cut off mo ang isang tao sa buhay mo na wala naman nang naiaambag na maganda sa'yo. Like for example, laging problema lang yung dala or uh, toxic sa you this can be anyone okay and also as a blessing maaring merong kang bagong mga opportunities to learn something uh, to improve your your mind your knowledge your skills what is the king of pentacles you have the knight of cups i feel like there is an offer may offer sa you sa trabaho this can mean an offer na magugustuhan mo. Uh, ito yung hinihintay mo na i-offer sa'yo. Pwedeng leadership role or isang task or isang role sa trabaho, job responsibility na na-enjoy mo, nagugustuhan mo. Some of you naman, pwede rin, ano, merong romantic connection sa workplace. Uh, and maaring ang involved dito ay isang boss or manager or someone that is uh, like a higher ranking sa iyo na a person who is in authority over you, no? So mag-ingat sa mga ganyan lang na connection kasi lalo na yung mga boss ganyan, usually may mga relationships na talaga 'yan. So make sure that kung merong merong kang boss na nagpapakita ng interest sa iyo, kailangan do your own research kung ito ba ay libre pa Libre pa ba yung taong yun? Baka meron ng, ano, ma-involve ko pa sa isang uh, compromising situation, okay? Let's see, what is the Four of Wands? The King of Wands. Yes, I feel like uh, uh, a masculine energy, no? Within the family, pwedeng magkaroon ng conflict. It can be your brother, your father, your cousin na lalaki. Uh, pwedeng may misunderstanding, Okay. Pwedeng power struggle, uh, parang meron silang gustong mangyari na hindi ka agree. So, pwedeng magkaroon ng conflict dyan. What is the page of wands? You have the two of swords. Yes, it's a major decision for you kung ano yung itake, uh, path na ititake mo. Uh, kasi, syempre, marami ka rin dapat i-consider yung time mo, yung energy mo, yung responsibilities mo. Kasi, let's say, kung single ka, wala kang mga anak, wala ka pang sarili mong family, you are free to do things na you want to do. Uh, but if you already have children, syempre, kasama na sila dun sa i-consider mo bago ka mag -desisyon. If you want to pursue anything. It's like, parang as, kahit as, as simple as paglalaro ng badminton. So, example, gusto mong ulit maglaro ng badminton, kaya lang wala kang oras at panahon dahil may mga anak ka na, but still, naisip mo, gusto mong ano, lumabas ulit, gusto mong magpapawis. ba diba? So, manage your time. Okay? Manage your time. Kasi magagawan mo naman ng paraan talaga yan kung gugustuhin mo. What is the queen of swords? You have the four of swords. I feel like this is uh, pananahimik or katahimikan. Peace of mind. Yan yung nasa sense ko for you. That is your blessing. You will you will have the peace of mind uh, the moment na i-cut off mo itong tao na ito sa buhay mo. And you are also setting boundaries no? na hindi mo nahayaan na i-take advantage ka ng ibang tao. Your money, career, finances. You have the temperance. You have the nine of pentacles and the King, knight of pentacles wow so sa inyong finances ku ano man yung hinihintay mo na opportunity or magandang uh, trabaho or business parating na yan and i think mas magtatagayto sa sa'yo. pwede itong maging uh, very stable na source of income mo although merong mga taon na tataas ang kilay sa mga ginagawa mo parang magiging interesado sila paano ka paano mo mas mapapaunlad yung buhay mo yung career mo and also be careful din sa trabaho kasi meron dito na uh, parang nakamasid sa yon na tinitingnan kung kailan ka magkakamali and this person may take that against you kung kailan ka magkamali. no mm, mm kasi it seems na you are very attractive no maaring you are getting a lot of a lot of attention sa trabaho sa career sa business mo ngayon And, syempre, pag ganyan, nakaka-attract din yan ng mga inggitero, inggitera. <laughs> okay. So, that's why, be careful sa mga pinagkakatiwalaan mo. Okay? Sa workplace or even sa finances mo. So, sa love life, you have the star, you have the queen of wands, and the ace of pentacles. Okay. If you are single, I think you are, i-enjoy mo muna yung pagiging single mo. Mm -mm. You are focused on building a strong career, a st strong finances, and gustong-gusto mo yung freedom. Mm -mm. You are healing from your past pa. So, kumbaga, uh, hindi mo minamadali yung sarili mo to be involved with someone. But I think, ang hinahanap po ngayon is isang practical na relationship. Mm -mm. Yeah, diba? Queen of Pentacles. Someone who can take care of you in all aspects someone na established na sa buhay okay and uh, you have the queen of wands and queen of pentacles if you are in a relationship right now i think magkakaroon kayo ng idea ng person mo na pumasok sa isang business partnership together or travel opportunities together para mas lalong magstrengthen yung bond ninyong dalawa kasi yung iba sa inyo pwedeng meron kayong pinagdaanan na tampuhan or challenge sa relationship ninyo na kumbaga, mas mapabilis yung pag heal ninyo from that kung mas magbibigay kayo ng oras at panahon sa isa't isa. Merong message na marireceive from abroad, okay, from a long distance uh, person, <laughs> sino man to. Uh, and also, yung iba sa inyo, mas magpapakatotoo kayo yung ngayon sa gusto nyo gawin. Mm -mm. Di na kayo mahihiya na ipakita ang totoong kayo, mas magpakatotoo. Uh, dahil gusto nyo natanggapin kayo for who you really are, okay? You have hidden secrets can harm you. Mm -hmm. So, yun na yung sinasabi ko sa inyo na parang meron mga tao na merong uh, hindi magandang intentions towards you. So, be careful in dealing with these people. Kung masyadong masikreto, masyadong tahimik, oh, mag-ingat. Protected from negative forces beyond your control. Oh my God! So don't you worry, you are also protected. Maaring yung mga ancestors mo, spirit guides, angels, archangels, if you believe in that, kayo ay very much protected. Uh, dealings or relationship with a man, sa so maaring isa ito sa energy ng person, masculine energy, that you will be dealing with ngayon sa trabaho, sa career mo, or even sa relationship. Okay? So, that is your reading, Aries. Thank you so much. Bye!